hindi lang basta pagmamahal, kundi dapat merong pag-asa. Okay? At sa panahon ngayon, sa panahon ngayon, napakadaming tao ang nawawalan ng pag-asa. And I think hope is the right response to the modern times. Tingnan niyo mabuti. Dati-dati, yung mga, sino ba dito ang mga matatanda na? Ayoko na kayong tingnan, baka awahin niyo ako. Okay? So dati-dati, tandaan niyo, yung mga matatanda, ang mga trabaho nila, magsaka, di ba? Mangisda, ganun-ganun. Nakakapagod kasi naglalakad sila papuntang eskwelahan, tapos magtatrabaho pag uwi, ganun-ganun. May nagreklamo ba sa inyo may depression? Meron? May nagreklamo sa inyo may anxiety kayo? Wala, hindi nyo alam yan eh. Mali ko dyan. Pero baka nararanasan natin, Nararanasan nating malungkot, Nararanasan nating mag-isip na mag-isip, ganun-ganun. Pero wala yung tinatawag natin dating mental health issues. At ang laking issue nan ngayon pagdating sa tinatawag na pag-asa. Kasi ngayon, konti talagang mahirapan, ay talaga namang ayoko na. Pagod na ako. Konting mahirapan, konting dumaan sa pagsubok, nawawalan na agad nung tinatawag na pag-asa. I think it is very important for us to go back to what is hope. Kaya siguro yun yung tanong natin. Next po. What then is hope? Ano ba talaga yung pag-asa na tinatawag natin? Ngayon, pag nakita na natin yung kabuuan na yan, doon pa lang natin maiintindihan yung tinatawag nating Lenten journey. Yung Lenten journey. Okay? Yun yung Quadragesima. 40 days. At kung inyong iisipin, it is really a journey kasi nag-i-imitate tayo kung ano nangyari doon sa mga 40 doon sa Bible. Ano yung unang 40? Ang unang 40 na ini-imitate natin ay walang iba yung 40 days of purification nung 40 days na bumaha. Na kailangan linisin ng Diyos ang sangkalupaan kasi sobrang sama na. At mayroon lamang isang taong nanatiling mabuti si Noah at 40 days nagpaulan, 40 days bumaha. Okay? Kaya mahalaga yung 40. Ano po yung sunod? Na yung 40 years of Exodus. Yung kailangang, tandaan nyo, yung mga Israelita, tumawid sa dagat para makatakas sa mga Ehipto, di ba? At kailangan nilang tumawid doon. Akala natin, nung nakatawid na sila, okay na sila. Di ba? Ganun yung nasa isip natin. Pero hindi natin alam, 40 years sila bago nakarating doon sa pinangakong lupa sa kanila ng Yahweh. 40 years. Bakit 40 years? Paikot-ikot yung mga yan. Bakit? Kasi sa paikot-ikot na yan, bago sila naka-move on, doon sa buhay nila dati, ang tagal. Bago sila naniwala na mahal sila ni Yahweh, ang tagal. Pinalaya na nga sila, hindi pa rin sila naniniwala at nananampalataya. And I think that is also the spirit of Lent. It is an exodus. Tumatawid din tayo. Bago natin lubusang yakapin yung pagmamahal ng Diyos sa atin. And of course, the last 40 is the 40 days of prayer and fasting ni Jesus. Kaya tayo nagdadasal, kaya tayo nagko-fasting, kasi kung mayroong una, lagi siyang nauuna, si Jesus ang una. At doon sa 40 na yon, tinukso siya, di ba? Tandaan nyo, nung siya'y nasa wilderness, tapos siyang binyagan, siya ay tinukso. So 40 days. Kaya mag-iingat kayo ngayong Kwaresma, tingnan nyo yung katabi nyo, baka tukso yan. Baka tukso yan. Oo, mamaya ay may magsabi, hoy mare, nako, alam niyo na yan, tukso ng chismis yan. Kaya ingat-ingat, okay? So, ito yung mga 40 na dapat nating tingnan. Kaya, makikita natin yung correctionan doon sa Jubilee of Hope. Paano itong 40 days na ito, iko-connecta tayo doon sa Jubileo ng pag-asa. Okay? Paano tayo iko-connecta nito? Okay? So, let's begin. Number 1, what then is Jubilee? Yun yung tanong natin kanina. Ano pa talaga yung ibig sabihin ng Jubileo? Tayo lagi nagdidiwang, nagbubukas tayo ng mga pintuan, nagpapabasbas tayo ng mga Jubilee kit. Ano ba talaga yung ibig sabihin ng Jubileo? Babalikan natin yung libro ng Leviticus, di ba? Kasi nandun yung kasulatan tungkol sa Jubileo. Pero bago natin maintindihan yung Jubileo, tandaan nyo, yung libro ng Leviticus, ay libro siya tungkol sa paano pababanalin ang sambayan ng Diyos. Bakit? Kasi matapos nga na sila ay makalaya, balik pa rin naman sila sa dati nilang buhay na pagsamba sa iba't ibang Diyos-Diyosan. Kaya alam nyo, may time na si Moises hindi makapasok doon sa tabernakulo kung saan nandun yung presensya ng Diyos. Bakit? Kasi yung sambayanan, makasalanan.
Kaya tingnan nyo itong mabuti. Minsan tayo, hindi tayo basta-basta tumatawid dito sa sanctuaryo. Kasi nandito yung presensya ng Diyos, dapat yung nasa sanctuaryo, mayroong kabanalan. Ganon din doon sa panahon ng Leviticus. Kaya anong ginawa? Naglagay ng mga instruction at mga batas kung paano sila magiging banal. Kung paano sila makakatugon doon sa katawag na kabanalan. At isa sa mga ito ay yung mga ritual, pagsusunog ng mga hayop, at yung pagdiriwang ng iba't ibang piyesta. Okay? Pagdiriwang ng iba't ibang piyesta. Yan yung Leviticus. Okay. At ang utos na Leviticus, napakasimple lamang. Ang utos, next po, be holy as I am holy. Maging banal kayo sapagkat akong Diyos nyo ay banal. Okay? Now, we go to Leviticus 25, kung saan natin nakita yung sabbatical year. Ayan. So, yung sabbatical year sa Jubilee, dyan yung makikita sa chapter na yan ng Leviticus. Okay? Sige, next tayo. Basahin natin yung una. So, yung unang part ng Leviticus, tungkol siya sa sabbatical year. Okay? The Lord spoke to Moses on Mount Sinai, saying, "Speak to the people of Israel and say to them, when you enter the land that I am giving you, the land shall observe a Sabbath for the Lord. 6 years shall sow your field, and 6 years you shall prune your vineyard and gather in their yield. But in the 7th year, there shall be a Sabbath of complete rest for the land, a Sabbath for the Lord. You shall not sow your field or prune your vineyard." So, anong ibig sabihin nun? Sige, next tayo. So, yung 7th year ay tatawaging sabbatical year. Okay, napakahalaga ng mga bilang na number 7. Kasi yung number 7, kompleto yon. Sige, next tayo. Pero, ang foundation ng 7th year na yon ay yung Sabbath mismo. Ilang araw ginawa ng Diyos ang mundo? 3? Sino sabi 3? Babalik ko kayo sa basic catechism. Ilang araw ginawa ng Diyos ang mundo? Sa Genesis 1? 6. 6. So, nagtatrabaho ang Diyos. Anong ginawa sa pang-7? Nagpahinga. Okay? So, yun yung konsepto ng 7. So, yung 7, banal sa kanila. Bakit? Kasi nagpahinga ang Diyos. Pero tingnan natin na mas malalim yung pagpapahinga ng Diyos. Kasi yun yung naging misconception kahit nung panahon ni Jesus. Pag Sabbath, bawal ka magtrabaho. Bawal kang kumilos, di ba? Yun yung naging problema. Pero, tingnan natin, yung Sabbath, hindi lang pala yung ganon. Ganito ang nangyari. Halimbawa, si Yahweh, o yung Diyos, yung lumikha ng lahat, gumawa siya ng isang bahay. So, sa loob ng 6 na araw, gumagawa siya ng bahay. At kada kwarto ng bahay, CR man yan, living room man yan, bedroom man yan, natutuwa siya sa ganda ng bahay. Okay? So, sa 7th araw, tapos na yung bahay. So, anong gagawin ngayon ng Diyos? Anong gagawin ng lumikha ng bahay? Titira ngayon siya doon sa bahay. Ngayon, pagdating sa mundo, nilikha niya yung mundo, at matapos ang 6 na araw, yung 7th araw nagpahinga siya, nilagyan niya ng kanyang presensya yung mundong nilikha niya. Yung ganyan ang presensya yung buong nilikha niya. So, hindi lang siya pahinga. Ibig sabihin, sa oras na yon, sa oras sa sandali na sinasabing tumigil na sa paglikha, ibig sabihin, tapos na, kompleto na. At ngayon, kasama na ako ng nilikha ko. Kaya pansinin nyo, doon sa 6th day, yung 1 to 6, lagi sinasabi, dumating ang gabi, dumating ang araw, unang araw. Dumating ang gabi, dumating ang araw, ikalawang araw. Pero pagdating sa 7th araw, walang sinabing ganun. Bakit? Kasi para siyang habang buhay na paninirahan ng Diyos sa piling natin. Okay? Ganun kahalaga yung tinatawag na Sabbath. Hindi siya lang basta pahinga. Pero, yung Diyos, ang nagiging sandigan ng lahat ng nilikha niya. Ang nagiging sandigan ng lahat-lahat. Kaya tingnan niyo yung utos niya sa tao noon. Pwede niyo kainin kahit anong tumubo dyan. Diba? Pwede niyo pangalanan lahat ng pwede niyo pangalanan dyan. So, ibig sabihin, yung panghuling araw na yon, yun yung araw na nakasettle lahat okay. Lahat maayos, lahat in harmony. Ngayon, nagkagulo yung 7 araw, sarap na sarap ng pagkakahiga, sarap-sarap ng buhay doon sa bahay, nabubuhay doon sa maayos sa bahay, bilang dumating ang anay. Bakit? Pinapasok noong kasama doon sa bahay. Ano nangyari doon sa nagpapasok? Pinalayas. Yun yung tao. Tingnan yung mabuti. In the Sabbath,
Doon sa ikapitong araw, hindi naman nagtatrabaho ang tao eh. Bakit? Kasi kahit anong tumubo, kakainin nila. Nung sila'y nagkasala, pinalaya sila, kailangan nilang magbungkal ng lupa para makakain sila. Tingnan nyo yung naging kaibahan ha. Kaya pala yung 1 to 6, dapat hindi na naman sila dapat talaga magtatrabaho kasi nasa 7th sila habang buhay. Pero dahil nagkasala sila, sa loob ng 1 to 6, magtatrabaho sila para may makain sila. Ngayon, yung 7th, dahil mahal pa rin ng Diyos ang tao, ibinigay pa rin niya yung Sabbath, the 7th day, in order for the human person to remember that God loves them and for them to remember na meron pa rin inilaan para sa kanilang panahon ng pahinga. Panahon kung saan dapat silang maging tao, kung saan sila nilikha ng Diyos bilang kawangis niya. So, yun yung the Sabbath year. Ngayon, the sabbatical year was actually asking, di ba, 7 days. Susunod, dahil mahalaga yung 7 days, ganun din yung mangyayari kada taon. Okay? So kung merong 7th day, meron din tinatawag na 7th year. Okay? Save ko po. Pa-next po ako. Sige, next po. Next. Ayan. Okay? Yung 7th year, hindi lang siya sabat para sa tao. Yung 7th year, magiging sabat siya saan? Saan magiging sabat rest for the land. Ano? Rest for the land. Ibig sabihin, sa taon, ikapitong taon, hindi kayo magtatanim. Ang kakainin nyo, yung kusang tutubo. Okay? So, every 7 days, di ba? Halimbawa ay linggo, araw ngayon ng linggo, bawal ako magtanim. So, pwede kong kainin, yung kinuha ko kahapon, o kaya pwede kong kumain, yung kukunin ko bukas. Pero tingnan nyo to ha, 1 taon ang pinag-uusapan dito. 1 taon. So, ibig sabihin, sa 1 buong taon, bawal ako magtanim. Anong kakainin ko? Yun yung sabbatical year. Okay? That is the 7th day. So, ngayon, walang kakainin ng tao. So, anong kakainin niya? Walang iba, kundi kung ano yung tutubo. Kung ano yung tutubo. Okay? So, susunod doon, makikita nyo that the 7th day, next po, the 7th day, the 7th year, sige po, next. The 7th year. Yan na. Chapter yan, di ba? Susunod tayo doon sa tinatawag nating Jubilee. Sabi sa susunod, sabi doon, you shall count off 7 weeks of 7 years, 7 times 7 years, so that the period of 7 weeks, years gives 49 years, then you shall have the trumpet sounded loud. Ito na yung Jubilee. Ito na yung Jubilee. So nagsimula tayo sa 7th day, di ba? Nagpahinga ang Diyos. Tapos, ibinigay sa kanila yung 7th year, pang 7 taon. Ngayon, pag naka-7 taon, ng 7 taon, 7 taon, 7 taon, ilang year yon? 7 times 7? 49. Ano? 49. Tapos, yung susunod na taon na yon, yun yung magiging Jubilee. Okay? Yun yung magiging Jubilee. Isipin nyo kung gaano kahirap yung Jubilee. Ano? O, tingnan nyo mabuti. Yung 7th day, hindi ka magtatanim. Hindi ka magtatanim. Ang kakainin mo, pwedeng kainin mo yung kahapon o kaya pwede kang kumain, kinabukasan na. Yung 7th year, yung sabbatical, 1 taon yon. Maghahanap ka na may bunga dyan sa paligid na yan. Yung Jubilee, di ba may 49th sabbatical year yon. Yung 50th, sabbatical year ulit. Ibig sabihin ilan? 2 taong kang hindi magtatanim. 2 taong kang hindi magtatanim. At yun yung magiging Jubilee. Pero kakaiba yung Jubilee na magaganap. Bakit? Sapagkat yung Jubilee na magaganap ay magiging next, liberty throughout the land to all its inhabitants. Okay? The liberty throughout the land to all its inhabitants. It will be a Jubilee of release, a radical year for release. You shall eat only what the field itself produces. Mamaya maiintindihan nyo kung bakit ganun yung utos ng Diyos sa kanila. Hindi kayo magtatanim, hindi kayo basta kukuha ng mga pagkain, pero pwede kayong kumain kung anong tumubo. Next. Ano pang meron dito sa Jubilee year? Next po. O yan when you make a sale to your neighbor or buy from your neighbor, you shall not cheat one another. Bawal yung dayain ang isa't isa. Next. What shall we eat in the 7th year if we may not sow or gather in our crop? Pakinggan nyo mabuti sinabi ng Diyos I will order my blessing for you in the 6th year so that will yield a crop for 3 years.
So magpapadala siya ng blessing para tumubo. Sunod, the property shall be returned. Kapag merong umutang, tapos hindi makabayad noon, ang ginagawa, binabayad yung lupa. Ngayon, kapag hindi na mabayaran yung lupa, kailangan mong ibalik doon sa may-ari yung lupa. Ibalik mo na yan doon sa may-ari. Okay? Next. And you shall not make them serve as slaves. Bawal kang kumuha ng mga alipin. Kailangan pakawalan mo ang mga alipin mo. Next. Now, what then is a jubilee? O, nakita natin yung jubileo, ha? Yung konsepto ng oras na yun, ha? Nakita natin. What then now is jubilee na tinutukoy sa Old Testament? Number 1, jubilee is about God's providence. Tingnan nyo mabuti. Ang naging kaibahan ng tao nung siya ay nagkasala sa hindi siya nagkasala. Noong siya'y wala pang kasalanan, pwede siyang pumitas ng kahit anong pagkain doon sa garden, maliban lang doon sa ipinagbabawal sa kanya. So anong ibig sabihin? Wala siyang gagawin. Pipitas lang siya. Kakain siya. Tapos ang buhay. Nung nagkasala siya, kailangan niya magtanim. Kailangan niya kumain. And it's different. Why? Because when there's no sin, wala siyang ibang sasandalan kundi ang Diyos na nagbibigay ng pagkain sa kanya. Kundi ang Diyos na nagbibigay ng pagkain sa kanya. I think, yun yung isang bagay na mahirap nating tanggapin sa buhay natin, na napakarami nating biyayang dumadating sa atin, na galing sa Diyos, pero hirap na hirap pa rin tayong dumepende doon sa Diyos na nagbibigay sa atin. Hirap na hirap pa rin tayong dumepende doon sa Diyos na nagbibigay sa atin. At kaya nga, tayo, ang ginagawa natin, trabaho pa rin tayo ng trabaho. There's a problem with us when it comes to providence itself. Kasi bihira na tayong magtiwala sa Kanya. We rely so much on ourselves. Ano yung pangalawa? It is about restoration of justice. Maiintindihan nyo kung bakit sinabi ng Diyos na hindi kayo pwedeng basta magtanim tapos kukunin nyo lahat ng pagkain. Bakit? Kasi pag sinabi ng Diyos, you may eat but you cannot reap. Yung reaping kasi, di ba pag tayo namitas ng mga prutas sa ating mga puno, kinukuha na natin lahat ng mga hinog. Tapos anong gagawin natin? Ibinebenta natin. Tama? Binebenta natin. Pero sa kanila, ang kukunin lang nila dapat ay yung kakainin lang nila sa araw na yon. Yung kakainin lang nila sa araw na yon. Alam niyo, may napanood akong documentary tungkol sa mga mangyan. Sa mga mangyan. Sila, hindi sila edukadong tao. Hindi sila nag-aral sa school. At may isang reporter na sumama sa kanila para kumuha ng pagkain. Sabi ng reporter, kunin na natin lahat ng mangga, puno ng mangga. Kunin na natin lahat ng prutas ng puno ng manggang iyan. Sabi nung mangyan, wag, kunin lang natin yung kakainin natin ngayon. Sabi, baka mabulok na yan bukas pag di natin kinuha. Sabi, wag mo kunin lahat. Kasi pag kinuha natin lahat, yung iba wala nang kakainin. Tapos, pagbalik natin bukas, wala na rin tayong kakainin. Ito, bibigyan ko po kayo ng analogy. Kung merong 10 tao, tapos binigyan sila ng Diyos ng 10 piso, magkakano sila? Piso, di ba? So, meron silang tig-piso. Ngayon, isipin nyo, kung meron sa dalawa sa kanila na kumuha ng tig-2 piso, ilan na mawawalan? 2. Pero ito pinakamasaklap. Kung merong isa sa kanila ang kumuha ng 9 na piso, mas madaming mawawalan. Pero isipin nyo, sa mundo natin ngayon, binigyan tayo ng sobra-sobra ng Diyos ng biyaya. Pero marami pa rin ang kumukuha ng sobra-sobra, kaya napakadaming nawawalan. So nakita nyo yung konsepto ng jubileo para sa Diyos? Binibigay ko sa inyo yung jubileyong iyan para i-reset natin lahat ulit, na mawala na ulit yung pagiging makasarili ninyo, na kayo'y mag-aagawan doon sa meron na binigay ko sa inyo, pero kasi lahat yan, akin naman yan eh. Lahat naman yan galing sa akin eh. Na hindi mo kailangan agawan, yung mga kapatid mo, naniligtas ko din naman. Na pinalaya ko rin naman sa Ehipto. And that is the restoration of justice. When God needed to tell them na kailangan natin i-restore lahat kung paano ko ito inilikha lahat. Kasi nasira na tayo ng pagkakanya-kanya at pag-aagawan. Nasira na tayo ng pagkakanya-kanya at pag-aagawan. Ano yung next? The Jubilee is about the bestowal of mercy. Tingnan nyo mabuti. Kung ano yung pinakakonsepto ng jubileo noon, ang konsepto niya, kapag may utang,
Tapos walang pangbayad, huwag mo nang pagbayarin. Ibigay mo na. Kung ako yung tagapagpautang, abay galit ako doon. Hindi pwede. Utang nga yun kailangan bayaran sa akin. Papayag ba kayo nun? Siyempre hindi. Pero sabi ng Diyos, ibigay mo na. Kasi ikaw din naman may utang sa akin pero hindi kita pinagbayad. Awa. Ito yung tinatawag na pagpapalaya. Ito yung tinawag na pagpapalaya. At ano yung panghuli? The Jubilee is about going home. Tingnan nyo, sabi, di ba? Yung mga alipin ninyo, pakakawalan nyo, pauuwiin nyo sila. Kayo, kung saan kayo nagtatrabaho ngayon, umuwi kayo sa mga properties ninyo, sa mga lupain ninyo. Go home. Go home. Kasi yung mga lupang yon, lupang ibinigay ko yan sa inyo. And that is Jubilee. That is Jubilee. Jubilee is about His providence. Jubilee is about the restoration of justice. Jubilee is about mercy. But moreover, Jubilee is about going home and going to who we truly are. Kung sino ba talaga tayo bilang tao. Kasi lumayo na tayo dun Lumayo na tayo dun sa pagiging kawangis ng Diyos. Lumayo na tayo sa pagiging kawangis ng Diyos. Sige po, next tayo. When they arrived to the promised land, ito pinakamaganda, So si Moises, di ba, hindi naman siya nakatawid sa promised land So yung Jubilee, dapat gagawin nila yan kapag nandun na sila sa pinangakong lupa. Noong nakatawid na sila, di ba, 40 years, nagpaikot-ikot sila, nakatawid na sila sa pangakong lupa, meron bang hubileyong naganap? Sabi sa Old Testament, wala tayong makikitang hubileyong naganap. Alam niyo kung bakit? Kasi pagdating na nila sa pinangakong lupa, umaalis-alis pa rin sila doon. Bakit? Kasi lagi silang sinasakop. Lagi silang sinasakop. At bakit sila lagi sinasakop? Kasi lagi silang sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. You see? The opposite of Jubilee is exile. Laging ganun. Kaya tinan nyo yung Sabbath year. Yung Sabbath day, yung 7th day, nagsettle kayo doon sa bahay na tinirahan ninyo. Pero dahil naging pasaway ka, pinalayas ka. Ganon din yung nangyari doon sa Jubilee at yung sabbatical year. Nagsettle kayo doon sa lupang ibinigay sa inyo, kaso pasaway ka, ayaw mo magtiwala sa Diyos, pinalayas ka. Tapos hatawagin ka pabalik, bibigyan ka ng tsansa, tapos palalayasin ka na naman kasi ang tigas ng ulo mo. So, ganun yung naging cycle. There was no Jubilee. At sobrang hirap ng mga Israelita kasi nasa sariling lupa sila, pero pinananahanan nyo ng mga foreigner. Ang namumuno sa kanila ay mga dayuhan. At napakasakit para sa kanila yon. So, walang hubileyong naganap. Walang hubileyong naganap. Okay? Kaya po, next po, doon tayo papasok sa tinatawag nating pag-asa. Pag-asa. Okay? So, next po tayo. Sabi ni Isaiah 62, Prophet Isaiah, "The Spirit of the Lord is upon me, because He has anointed me to bring good news to the poor. He has sent me to proclaim release to the captives and recoveries of sight to the blind, to let the oppressed go free, to proclaim the year of the Lord's favor." So, sasabihin daw yan, balang araw ng Diyos. Balang araw, darating ang panahon na ipoproklama din ng Diyos na mayroong hubileyo. Sige, next tayo. Sabi sa Jeremiah, "I will bring you back to the place from which I sent you into exile." At alam niyo yung mga propeta, yung mga visions nila, ang visions nila ay visions ng langit. Yung tila imposibleng mangyari sa mundo, alam nila na mangyayari yan kapag dumating na yung araw at oras ng Panginoon. Kaya yung mga propeta, ang dala nila sa mga tao ay pag-asa. Habang naghihirap sila at ginagawa silang alipin ng mga foreigner, lagi silang bubulong doon sa mga tao at magpapaalala, huwag kayong mag-alala. Darating din ang Diyos. Ililigtas din tayo ng Diyos. Meron ding hubileyo. Meron ding hubileyo. And that's why the waiting for Jubilee begin. Next. And that's why the real response to Jubilee is none other than but hope. O sa mga Israelita pa lang yan, ha? Ang unang response talaga dapat nila sa hubileyo ay pag-asa. Kasi hirap na sila Hirap na sila sa pang-aalipin ng ibang bansa. Hirap na sila sa kultura na meron sila na pabalik-balik sila sumasamba sa Diyos-Diyosan. Kaya ang kailangan na lang nila ay umasa na darating yung araw na magkakaroon ng hubileyo. Yun yung pag-asa. Ngayon,
Ano bang ibig sabihin talaga ng pag-asa? O halimbawa, umaasa kayo na matapos na antok ni Reverend para makauwi na ako. Pag-asa kaya yun? Pwede kaya sabihin pag-asa yun? O halimbawa, nagising kayo sa umaga, wow, 20 na yung bigas. Pag-asa kaya yun? Can we call it hope? Diba? Can we call it hope? So, sige. What then is hope? Sabi ni St. Thomas Aquinas, hope is to pursue a future good, difficult but possible to obtain. Ulitin nga po natin. To pursue a future good, difficult but possible to obtain. O, isa-isahin natin, himay-himayin natin yung pag-asa. Number 1, the object of hope is the good. Okay? Wala pong umasa na ang gusto niya ay yung masama. Okay? Halimbawa, ay ako'y umaasa na mamaya ako'y madadapa. Adi, good luck sa'yo. Bahala ka sa buhay mo, pakadapa ka dyan. Hindi pag-asa yun. Kasi hindi naman mabuti sa'yo yun eh. Okay? So, ang inaasahan mo lagi, yung makakabuti sa'yo. Pero, hindi lang yan basta good. Ano? But the object of hope is none other than but the ultimate good. Kung meron kang aasahan sa buhay mo, syempre, yun yung perfectong buhay na dapat na para sa'yo. Wala namang umasa na, sige, okay na ako dyan sa sa piso lang yung laman ng wallet. Hindi naman pwedeng ganun. Ang hihilingin mo, ang aasahan mo, yung perfect good na para sa'yo. Next tayo. And hope looks towards the future. Siyempre, hindi ka naman naaasa sa isang bagay na meron ka na. Okay? O, ito yung pinakamasaklap na susunod. Next. Hope involves difficulty achieving the good. Uulitin ko. Hope involves difficulty achieving the good. Ito yung sinasabi ng mga obispo ng Pilipinas. It is hoping against hope. At tingnan nyo mabuti. Sobrang dami nangyayari sa bansa natin, sobrang nangyayaring masama sa mundo natin, meron pa rin tayong kakayahang umasa kahit mahirap na yung nangyayari. Kahit mahirap yung nangyayari. Kasi yung pag-asa, yun yung nag-fuel sa atin para magpatuloy kahit sobrang hirap na. Kapag madali ang lahat, hindi ka naaasa. Kapag masarap na lang yung buhay, wala ka nang aasahan. Kasi okay na naman eh. Pero dahil sa mahirap, the difficulty, umaasa tayo. And hope involves difficulty achieving the good. And that's why when you realize that hoping, umaasa ako, makikita ko na yung hirap pa lang yun, hagdan pala siya para marating ko yung inaasahan ko. Ayun. Hagdan pala yung hirap para doon sa inaasahan ko. So, yun yung dapat nating makita. And the last one, pinaka-importante, the object of hope is possible to attain. Dapat, yung inaasahan natin, posibleng makamit natin. At yun yung mahirap sa atin. Minsan, yung mga inaasahan natin, masyadong ilusyon. Wala naman sa realidad na tinatawag. So, our response to Jubilee is hope, and there's also sins against hope. Ano po yung mga kalaban ng pag-asa? Sige, isahin natin. Kapag kulang ang pag-asa, tinatawag po natin yung despair, the defective hope. Despair. The defective hope. Alam nyo, yung hope, theological virtue siya. Dahil theological virtue siya, innate na siya sa atin. So tayo pinanganak, meron na tayong nakatanim sa ating pag-asa. Anong kailangan na lang natin? Pagyamanin natin siya. Iba siya doon sa ibang virtue. Kasi ibang virtue, kailangan nating mas palaguin at mas palalimin. Parang kung ano yung ginagawa mo, ulit-ulitin mo, magiging habit siya. Tapos, pag inulit-ulit mo palalo, magiging virtue siya. Yun yung ibang virtues. Pero ang pag-asa, hindi mo kailangan ulit-ulitin, meron ka ng pag-asa, kailangan mo lang gisingin, kailangan mo lang pagyamanin. Ang problema, yung despair, bakit tayo nawawalan ng pag-asa? Alam naman nating may Diyos. Kasi innate nga eh. Alam naman nating may Diyos. Kaso ang problema, hindi tayo naniniwala na yung Diyos mabuti. Alam naman nating may Diyos. Pero ang problema, yung Diyos, hindi yun yung hangganan natin. Tingnan nyo mabuti. Kapag tayo, hindi na naghahangad ng heavenly pleasure, pag hindi na natin hinahangad yung langit, ano nangyayari? Naghahanap tayo ng kapalitnan sa lupa. We settle for less.
Kapag hindi na tayo nakatingin doon sa taas, doon sa langit, na yung hangganan dapat natin, ang nakikita nating hangganan, yung mga kapangyarihan na meron sa lupa. Kaya no wonder kung bakit maraming tao na mas gusto ang kayamanan, mas gusto ang kapangyarihan, and even sexual pleasures. Bakit? Kasi yun yung nagiging langit nila eh. Ito yung nagiging langit natin. Kaya, pag pinaraso natin yung mga yan, may mga hangganan niya, natatapos yan. Hindi naman habang buhay mayaman ka. Hindi habang buhay may kapangyarihan ka. Hindi habang buhay okay yung sexual pleasure sa'yo. Kapag nawala yan, saan tayo nauuwi? Sa despair. Nakita nyo? Pero yung pag-asa, pag doon nakaturo sa Diyos, doon yung hangganan, alam natin na yun ang pinakadakilang hangganan. Alam natin na walang hangganan din yung pag-asa doon. Hindi tayo mauuwi doon sa despair. Ano yung pangalawang defect? The excessive hope. Ito naman yung sobra-sobra. Ano yun? Yun yung presumption. Ito yung mga tao na tingin nila na kahit masama yung ugali nila at masama na yung buhay nila, ililigtas pa rin sila ng Diyos. Oo, ililigtas pa rin. Kahit hindi sila magbago, ililigtas pa rin sila. Napaka-presumptuous nan. Ibig sabihin, assuming. Hindi po totoo yun. Ano? Kaya po ang nangyayari minsan, tingnan niyong mabuti, sa buhay parokya natin, anong nangyayari minsan, nagpapaligsahan tayo kung sinong mas banal. Nagpapaligsahan tayo kung sinong mas maraming nasisimbahan. Nagpapaligsahan tayo kung sinong mas maraming nadasal na rosaryo. Nagpapaligsahan tayo kung sinong palaging present, pero napakasungit pa rin naman. Tama, hindi? Tama. Bakit? Presumptuous yung hope. Akala natin, na basta naglingkod tayo, tapos hindi tayo nagbago, okay na yon, maliligtas na tayo ng Diyos, kasi mahal niya tayo eh. Pero hindi. Kaya po alam nyo, may danger ngayon eh. May danger, may malaking danger ngayon. Napakarami ng tao ang hindi naniniwala na mayroong impyerno. Kasi meron tayong prosperity gospel na tinatawag eh. Ano yung prosperity gospel? Yung prosperity gospel, na madalas sinasabi ng mga preacher na, oh, mahal ka ng Diyos, ililigtas ka niya. Oh, mahal ka ng Diyos, hindi ka mapupunta sa impyerno, punta ka sa langit. Kahit masama na yung ginagawa ng tao, mahal siya ng Diyos. Pero yung pagmamahal na yun, nasa sa atin kung tatanggapin natin o hindi. Kaya po yung impyerno, hindi siya parang desisyon ng Diyos. Pero desisyon ng tao na ibinibigay sa yung pagmamahal, pero ayaw mo ng pagmamahal na yun. Naiintindihan niyo ako? Maiintindihan niyo yun. Bakit? Kasi minsan, nagiging ganun na yung pag-iisip natin. Naakala natin, we assume so much of God's love for us, we misunderstood God's love. Naakala natin, to the extent, na kahit hindi na ako magbago, kahit mang-api pa rin ako ng ibang tao, kahit mang-maliit pa rin ako at mang-alipusta pa rin ako, kahit mang-abuso pa rin ako, okay lang yun sa Diyos kasi mahal niya naman ako. Pero kailangan nating magbago. Ayun yung kalaban ng pag-asa. Bakit? Kasi yung pagliligtas, idinedepende mo na sa sarili mo at hindi sa Diyos na nagbibigay noon. Kaya tingnan nyo, minsan yung mga presumptuous sa tao, napakabilis magsabi, nako, hindi naman yan banal. Nako, hindi yan pwede dito sa simbahan, napakasungit nun eh. Bakit ganon? Kasi napoproject mo yung sarili mo doon. See? Next po tayo. When we are not fueled by the higher pleasures of heaven, we look for cheap substitutes. Pakakatandaan nyo yan. Kapag hindi na tayo natutuwa doon sa kaligayahan ng langit, naghahanap tayo ng mga pangit na substitutes sa langit na dapat na inaasam natin. Sa langit na inaasam natin. Okay? So that is hope. The response to Jubilee is hope. The response to Jubilee is hope. Ngayon, ang tanong ko, dumating na ba talaga tayo sa punto na naranasan natin ang jubileo? O nagdidiwang na tayo ng jubileo ngayon eh. Pero mo, diwang kayo ng diwang ng jubileo. Dumating na ba talaga sa punto na naranasan na natin ang jubileo? Now you will understand. Because one time, there was a man in the synagogue, tumayo siya, sa gitna ng mga tao, binuksan niya yung scriptures, at alam niyo ang sabi niya, the Spirit of the Lord is upon me. The Spirit of the Lord is upon me because He has anointed me to bring good news to the poor. He has sent me to proclaim release to the captives and recovery of sight to the blind, to let the oppressed go free, to proclaim the year of the Lord's favor. Pagkasara ng scriptures, ano sabi niya? Today,
This scripture has been fulfilled in your hearing. Ngayon na ang Hubileo. Sino yon? Si Jesus. The fulfillment of the Jubilee is Jesus. Jesus is the Jubilee. Tingnan mabuti. Sa tagal-tagal lang hinihintay ng mga Israelita, yung Hubileo na yon, na makarating sila, na makalaya sila, na makabalik sa kanilang mga lupa, yung pala, hindi lang pala ito tungkol doon sa economy na tinatawag, na mga lupa, na mga utang, hindi lang pala tungkol yon. Pero tungkol yun sa kabuuan ng aking pagkatao. Na yung Jubileyong palang iyon ay dadalhin ni Jesus dito sa lupa, hindi naman para paalisin yung mga Romano, pero para palayain sino? Tayo. Saan? Doon sa kasalanan na nakabalot sa atin. Kaya kung merong Jubileo, kung meron tayong pinagdiriwang na Jubileo, walang iba yung kundi si Jesus. Si Jesus yung Jubileo. Kaya walang kwenta yung paglalakway natin ng Jubileo kung hindi tayo mapapalapit sa Kanya. Next. Balikan natin. Then what is Jubilee all about? Number 1, Jubilee is about God's providence. Tingnan nyo, anong ginawa ni Jesus? Di ba sabi sa Jubileo? Hindi kayo magtatanim, pero makakakain kayo. Anong ginawa niya? Pinadami niya yung tinapay. Nagtanim ba sila? Naupo lang naman sila. Nakinig lang sila. Nagkaroon sila ng tinapay. Tingnan nyo na lamang mabuti. Kahit sa mga pinagkakaupuan nyo, kapag umattend kayo ng banal na misa, pinapakain kayo. Pinapakain kayo ng tinapay ng buhay at yun ay si Jesus. The Eucharist itself is a jubilee. Because that is Jesus being fed to all of us. Kaya may nagre-reklamo pa, 20 na nga lang hinuhulog mo, iswerte ka lang at meron ka pang pagkain sa misa, nagre-reklamo ka pang mahabang homilia. Di ba ka? 20 na yan, napakahaba naman ang homilia ni Father. Pinakain ka lang nga, pakatapos pa walang bayad. And that is God's providence. Kaya naman ang tanong ko sa inyo, am I still trusting to the providence of God? Ang tanong yun, no? Nagtitiwala pa rin kaya ako doon sa biyaya ng Diyos? Araw-araw. Pansinin niyo yung dasal natin. Pansinin niyo yung dasal nating Ama namin na itinuro niya. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Kailan daw? Ngayon. Araw-araw agad Iniisip niyo agad yung araw-araw para mawawala kayo ng pagkain no? Tinan nyo na nga lang ko, tabako di ba? Bigyan nyo kami ngayon ng pagkain namin para sa araw-araw. Ang isipin mo yung ngayon. Kasi ibibigay niya yung ngayon. Tapos kinabukasan, ngayon ulit yon, ibibigay niya ulit yon. Tingnan niyo yung pagtitiwala na itinuturo sa inyo ng Ama namin na hindi niyo na-appreciate minsan. Kasi pag nagdasal tayo, Ama namin sumasalangit, isambay ng ngalan mo. Kaya tayo magdasal Pero kung dadahan-dahanin niyo at nanam namin niyo yung bawat salita, bigyan mo kami ng kakanin. Ngayon, ng kakanin para sa araw-araw. Ngayon. Nagtitiwala ako na ngayon, bibigyan mo ko. Bukas, darating yung araw, magiging ngayon yon. Nagtitiwala ulit ako ngayon na bibigyan mo ko. Na hindi mo ko pababayaan. Na yung palang linyang yun, hindi na pala tungkol yun sa basta pagkain lang, kundi para doon sa buhay na meron ako na kailangan ko ipagkatiwala sa iyo. Kasi ikaw yung Diyos ko Ikaw yung Diyos ko. Na hindi dapat ako mag-alala. Hindi dapat ako matakot kasi Diyos kita. Kilala mo ko, alam mo yung pangangailangan ko. Kaya alam mo kung anong kaya mong ibigay sa akin ngayon. Yun ang Jubileo. Kung marunong tayong magdiwang ng Jubileo, dapat marunong tayong magtiwala sa Diyos. Alam nyo kaya yung pagdarasal, napaka-importante sa akin sa araw-araw. Napaka-importante sa akin sa araw-araw. Kasi pag lumuluhod na ako sa harap ng altar, malinaw sa akin na sinusuko ko lahat. The mere fact na lumuhod ka at tumawag ka sa Kanya, nirecognize mo na hindi ko to kayang mag-isa. Hindi ko to kayang mag-isa. Kailangan kita. Kasi ikaw yung nakakaalam kung anong solusyon dito. Alam nyo, nung ako'y seminarista, kaka-ordin ako lang po nung 3 weeks ago, February 17. Nung ako'y seminarista, matindi-tindi din yung mga pinagdaanan ko sa buhay.
Meron po akong favorite dating place kasama ang Diyos. Yun yung sa UPLB sa St. Teres. Tuwing umuwi ako, lagi akong pupunta doon. Ang bigat-bigat lagi ng kalooban ko kasi ang dami kong problema sa pamilya ko. Tuwing pupunta ako doon, luluhod ako, tapos wala na akong masabi. Kasi sobrang daming ang gumugulo sa isip eh. Wala na akong masabi. Pero alam ko na kahit wala na akong masabi doon sa dasal ko, the mere fact na lumuhod ako doon, alam na ng Diyos ko ano yung kailangan ko. Kailangan ko lang siya. Yun yung tinatawag nating I don't know prayer. Hindi ko na alam eh. Kaya nangyari nung third year, theology po ako, namatay yung nanay ko. Unexpected yun kasi bigla na lang siya nanghina, nagka-COVID, tapos yung diabetes. Nakakulong lang kami sa seminaryo lahat. Saka pa lang kami pinauwi nung namatay na yung nanay ko. At it's so painful na hindi ka nakasama doon sa journey na yun. Tapos pag uwi mo, patay pa yung nanay mo. Talagang, Diyos ko, paano ba to? Pero lumuhod ka pa rin. Kasi alam ng Diyos ko anong gagawin sa'yo. Ano? Ito yung mga pagkakataon sa buhay natin when we speak of God's providence, na kailangan mong umalis doon sa driver seat ng buhay mo at hayaan mo siyang mag-drive. Diyan ka na muna. Ako na muna magdadrive para sa'yo. And that is Jubilee. That is Jubilee. I think all Christians need that kind of spirituality to be so much trusting to God. Ano po yung next? Sabi natin, Jubilee is about restoration of justice. Jubilee is restoration of justice. At nakita natin yung restoration ng justice saan? Sige, next. Nung yung Diyos na mismo yung naglingkod para sa atin. Diba? Kasi ngayon, yung mga tao, magsasabi na maglilingkod sila, pero hindi naman talaga naglilingkod. Isipin nyo na lamang to. Napakaraming taong tatakbo sa ating gobyerno, sa ating posisyon. Pag tinanong mo bakit gustong tumakbo, sasabihin gusto nilang maglingkod. Pero ang tanong, kailangan mo ba talaga ng posisyon para makapaglingkod ka? Do you really need a stage in order to serve? A chair in order for you to serve? Di ba hindi naman? Because even in our simplest life, we can serve. I think that is the restoration of justice when the God who is so high stood up, kneeled down, and washed our feet and served us. And that is restoration of justice. Why? Because the restoration happened when He commanded us to love. Noon natin marirealize, yung sinasabi pala niyang mahalin namin ng Diyos, dapat pala kasama doon yung pagmamahal sa aking kapwa. Hindi pala pwedeng siya lang yung mahal ko tapos yung kapwa ko hindi. Hindi pala yung pwede. Dapat pala sabay sila. Sabay sila. That is the restoration. What is the third? Sabi natin kanina, Jubilee is about the bestowal of mercy. And you see, when Jesus came, kahit yung babaeng nahuli sa pangangalon niya, nababatuhin na ng mga tao, pinalaya niya. Ano sabi niya? Your sins are forgiven. Bakit? Kasi lumapit yung babae sa kanya. This is Jubilee. When we experience mercy. Now, dear brothers and sisters, I hope you also experience Jubilee in the confessional box. Ano yung mga bagay na hanggang ngayon, parang nakagapos sa'yo? Yung mga bagay na nagpapaalipin sa'yo. Ano yung mga bagay na kailangan lumaya ka na dun? Kasi hanggang nakagapos ka, walang jubileo. Kailangan mong ilapit yun sa Diyos para makalag niya yung mga nakagapos na yan. Kaya mahalaga po yung kumpisal sa panahon ng Kwaresma at hindi lang sa panahon ng Kwaresma, panahon ng jubileo. Tinin niyo ang bili ng obispo. Sa lahat ng Jubilee churches, sa lahat ng pilgrim churches, dapat laging bukas ang simbahan. Bakit bukas ang simbahan? Kasi para makapangumpisal ang mga tao. Kasi yun yung tema ng jubileo. Makakalas tayo doon sa mga nakagapos sa atin. Anong gumagapos sa'yo? Saan ka dapat lumaya bilang isang tao? Saan ka dapat lumaya? At paano ka palalayain ng Diyos kung hindi ka lalapit sa Kanya? The last one, and this is very dear to me, the Jubilee is about going home.
Ngayon, naintindihan natin yung jubileo. Kaya pala tayo nagpipilgrimage pag Jubilee. Kasi bumabalik tayo sa ating mga tahanan. Ang tahanan natin ay ang simbahan. The church. And when God, next, remember, yung parables ng mga lost o nawawala. Diba? Yung tupa, nawawala sa labas, inuwi niya. Ano yung pangalawang nawawala? Pagkatapos sa tupa. Yung babae nawawalan ng barya. Hindi ikaw, Nay. Hindi ikaw. Barya po, barya. Okay, nawawalan ng barya sa loob ng bahay. Hinanap niya yung barya. O, yung pangatlong nawawala, ano? Tandaan niyo yung kwento ng prodigal son. Conclusion yun at imahe yun, ng dalawang nawawalang yun. Yung isa, nawawala sa labas, yung pinakabunso, kasi naglayas siya eh. Tapos bumalik siya, di ba? Tapos pinapasok ulit siya sa bahay. Pero meron ulit na nasa labas. Sino yon? Yung matandang kapatid. Kaya nilabas siya ng ama, pumasok ka na, bumalik na yung bunso. Say, ako, nung ako naandyan, hindi mo ako pinagdidiwang. Tapos ngayon, mapasok mo ako, sige na, pumasok ka na, huwag ka lang magalit. Pumasok ba? Di natin alam kung pumasok. Wala naman nakalagay sa Bible. Pero tingnan nyo mabuti. May isa, nawawala sa labas. Pero yung isa, nawawala kahit nasa loob siya. O, maging palatandaan sa atin yon, ha? Yung mga nasa labas, pwede silang mawala. Pero pwede silang bumalik sa kanila. Pero tayo, na nasa loob, pwede rin tayong mawala. Tayo mga naglilingkod sa simbahan, pwede rin tayong mawala. Pero kahit tayo mawala, gusto pa rin ng Diyos na hanapin tayo para ibalik tayo sa tahanan niya. Brothers and sisters, the Jubilee is about going home. Sana, ito, mahalaga sa mga organisasyon, marami tayong mga miyembro na ayaw nang bumalik. Sana mapauwi natin sila. Marami tayong mga miyembro na nakataasan natin ng kilay. Baka naman pwede na natin silang pauwiin. Bakit? Kasi ito yung tahanan. Maintindihan natin kung bakit ganun. Kasi yung jubileo para kay Jesus ay ituring ang lahat bilang pamilya. Ngayon, naintindihan nyo na ang Santo Papa kung bakit kahit yung mga sinasabi niyang LGBTQIA+, gusto niyang papasukin sa loob ng simbahan. Bakit? Kasi sila rin ay pamilya. Walang dapat maiwan. Dapat lahat sabay-sabay. Dapat lahat magkakalakbay. And it is going home. Next. Okay. Thus, Jesus is the Jubilee. Siya yung jubileo natin. At papasok tayo sa panahon ng Kwaresma at makita sana natin yung pagdiriwang ng jubileo ng pag-asa. Sapagkat walang ibang jubileo kundi si Jesus. Walang kwenta ang Kwaresma kung hindi tayo mapapalapit sa Kanya. At walang kwenta ang Kwaresma at ang jubileo kung hindi tayo mapapalapit sa bawat isa. Kaya nakitang-kita natin yung jubileo, unang-una, sige next, nung siya ipinako sa krus sapagkat pinalaya tayo sa ating mga kasalanan. Sunod, nung siya ay muling nabuhay kasi yun yung jubileo, binalik niya tayo doon sa Sabat, yung panibagong nilikha. At pinakahuli, ang banal na misa kung saan natin laging pinagdiriwang ang jubileo. Kasi yung misa ang tunay na nagpapalaya sa atin at tunay na nagpapala sa atin. Mga konting hamon po para sa ating lahat. Next. Sabi ni Pope Benedict XVI, the one who hopes lives differently. Ang isang tao na umaasa ay nabubuhay na ng iba kasi nabago na yung perspektibo niya. Kasi ang perspektibo niya, ang gamit niya ng lens ay lens ng langit. Sabi ko nga sa inyo kanina, kapag lagi kayo nakatingin sa langit, kapag lagi nyo ine-enjoy at hinahangaan at inaasam-asam yung ganda ng langit, hindi nyo aalintalain yung ganda ng lupa kasi alam nyo mas maganda yung langit. Kaya kahit sobrang hirap ng buhay sa lupa, alam nyo, nakakayanin nyo kasi may langit kayong pupuntahan. Dapat ganun lagi yung paningin. Different despair, different problems will come, yes, but remember, that is your stepping stone toward your prize. Ayun yung prize nyo, yung langit, si Jesus. And of course, the last one, we must be agents of hope. Sabi ni Pope Francis as Spes non confundit. Hinihiling po sa atin ng ating Santo Papa, ng ating simbahan,
Sa panahon ngayon na napakaraming taong nawawalan ng pag-asa, sana magsimula sa atin. Bibigyan ko lamang po kayo ng dalawang bagay para gawin yon. Number one, sana mabago sa atin yung tinatawag nating consumerism, disposability, saka instantaneity. Ano po yung mga yon? Tingnan niyo yung mga tao, bili lang ng bili, tapos tapon lang ng tapon, bilis lang ng bilis ng mga gadgets natin. Tingnan niyo mabuti kung gaano niyan nasusugatan yung spiritualidad natin ng God's providence. Kapag ginagawa natin yon, hakot lang tayo ng hakot, sino nawawalan? Maraming tao. Maraming tao. Ito, isipin nyo, ilan sa mga gamit ninyo ang ginagamit nyo talaga? At ilan sa mga gamit nyo hindi nyo na talaga ginagamit pero nakaimbak lang? Kaya minsan yung bahay natin, hindi na magkahandaan-daan eh. Sa dami ng gamit. Minsan nga, yung mga garapon, tinatago nyo pa eh. Ano. Pero totoo yun. Diba? So, we must look at those things. Okay? Ano yung pangalawa? Tandaan nyo to ha. Hopelessness, yung kawalan ng pag-asa, is equal to homelessness. Kawalan ng tahanan. Yung walang pag-asa, nawawalan siya ng pag-asa, kasi wala siyang tahanan. Kasi wala siyang tahanan. Anong hamon sa ating lahat? Magbigay tayo ng tahanan para sa iba. Ibig sabihin, bibigyan ng house and lot, hindi. Kaya yung presensya mo, yung sarili mo, sana maramdaman ng iba na pamilya kayo. Na pamilya kayo. And I think that is very important. Alam niyo po ako, bago ako maordinahan, ako po yung na-assign sa Bahay Pag-ibig at saka sa Divine Mercy. Ano po yun? Yun yung mga lolo, lola na inabandona ng kanilang mga anak, mga pamilya. Nag-aalaga ako ng mga matatanda, naguhugas ng puwet. Parang caregiver. Pero napakalaking bagay po sa akin kasi ako yung naging pamilya nila sa panahong iniwan sila ng mga pamilya nila. Kaya sobrang lapit sa akin nila, sa akin. Sana tayo din. Lalo tigit yung mga nakalimutan na ng mundo, yung mga nasa laylayan. Sana may maramdamang pamilya para sa atin. I think that is the agents of hope. Dear brothers and sisters, we are in the Jubilee of Hope, and our Lenten journey is going towards that kind of Jubilee. And that Jubilee is none other than but Jesus Himself. Sana hindi tayo mawalan ng pag-asa sapagkat ang inaasahan natin ay si Jesus. Sana lagi tayong magtiwala sa Kanyang biyaya. Lagi tayong tumulong sa Kanya upang ma-restore ang hostisya sa pamamagitan ng paglilingkod. Sana palagi tayong mapagbigay ng awa at maramdaman din natin ang awa. Makakalaya tayo sa lahat ng maalipin sa atin. At syempre, yung pinakahuli, sana magkakasama tayo sa tahanang inilaan niya para sa atin. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapano nang sa unang-una, ngayon magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Thank you po.